pagtuo sa manigursulong mong katauhan. Pamaunsahan na mong kinigrituboy diha sa pangaman sa mahal na Birhen Maria, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Diyan kung nakikita nyo mga kapatid, andito tayo sa replika di Capilina di Fatima sa San Remigio sa north ng Cebu, kung saan dito lang matatagpuan sa Barangay Takop, the first in Asia replika ng Capilina. Yan sa mga di pa alam, ang Capilinang ito ay nasa San Remigio. Ito ay ang isang replika mula doon sa Fatima, Portugal, kung saan ito yung pinakaunang replika mula doon sa Fatima. Ito ay nag-start ng construction noong October 13, 2020, which is mag-1 year ngayong October, at sana matapos na rin ng pandemic na ito. Maria, nagsulti ka nato, nga dagang na impyerno, kay walay pag-ampo. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa mga babae gabos, asin uro pakarahayan sa imong aki Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Tara kaguram ng Maria, pano kanin grasya, ang kaguram ng tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin uro pakarahayan sa imong aki Jesus. Sa ngayon, kahit hindi pa tapos ang Capilina na to, marami nang dumadayo dito dahil every 13 of the month meron silang Dawn Rosary sa alas 4 ng madaling araw. Pagkatapos ng Rosary ay kasunod naman yung Holy Mass sa 5 o'clock. Sinadya nila nito na madaling araw dahil wala pa kasing bubungto at bago pa, at saka kagandahan nito open siya sa lugar at nasa bundok to ng San Remigio sa Barangay Takop. Nagsugo ka nato, kanunay mag-ampo sa Santo Rosario. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Kung nakikita nyo sa mga larawan na yan, yan yung during sa Holy Mass, sa 5 o'clock na Mass. At medyo marami talagang tao every 13 of the month pumupunta dito at nagtitiwala kay Mama Mary or Our Lady of Fatima. Yan, maraming mga pumunta dito, mga devotees at pilgrims. Yan lang mga kapatid ang tungkol sa Our Lady of Fatima in San Remigio.
Yan mga kapatid, sa mga baguhan dyan, paki-like at share sa ating YouTube channel at paki-subscribe na rin at pakipindot yung notification bell para updated kayo sa ating mga video. Yan, shout out tayo sa mga nag-comment. Please subscribe Guwapong Shorty channel, Manay Tinang, Efrain Oculars Vlog, Etage Puentes, Akas Stock Trading, Francis Orellano, Kaago Taino, DGC Vlog, Meldodong Vlogs, Peryong GRTV, Mads Helen, Rado ni Cadulos Santos, Wagat TV by Shirley Inibisa Vlogs, Maria Chukutani, Hatsuk Bisaya, Ancol Manoy, Chamakoy Basay, Dong Jones Vlog, Erwin Mix Vlog, Babin TV Explorer, Jaskia Gaming, Rajanet TV, Darwin Bisdak TV, Joe Fishing TV, For Life TV, Jin Johnson Vlog at Bermoy Brothers. Salamat.